Okay? Magandang araw sa ating lahat. I am so happy to welcome you all dito sa ating webinar ngayong hapon. We are currently live on Facebook, so before we start, please share with your friends this link ng webinar na makikita nyo sa Rotary Club of Makati Premier District Facebook page. Sobrang interesting ang magiging talakayan natin ngayon sapagkat kasama natin ang Kahalagahan Farms who will share with us their knowledge and expertise in urban farming. Of course, ngayon marami ang naghahanap ng ways kung paano mamamaximize yung time nila under the quarantine para maging productive. Urban farming is one of the ways to do that because aside from being able to grow your own food at home, you can also improve your own health and contribute to the greening of our environment. Kaya naman, I hope we all stay tuned hanggang sa dulo ng webinar so we can all learn something new today. And on top of that, may chance din tayong mananalo ng seedling starter pack courtesy of Kahalagahan Farms. Kaya may raffle tayo mamaya. So pakilagay na lang ang pangalan ninyo at barangay sa comment section ng live video na ito sa page ng RCMPD. Abangan po natin yan. So para masimulan ang programa, I will now call on our dear President, Ricky Trinidad, to give his welcoming remarks. So now, please, let's all give him a virtual round of applause. Thank you. Magandang hapon sa inyong lahat. I'm pleased to welcome you to our first of a series of webinars on urban farming. This pandemic has dramatically changed our lives. Iba na ho ang panahon ngayon. It has put everything in a standstill, keeping people in their homes, have caused loss of jobs and financial difficulties, and even loss of our loved ones, which is the hardest part, that brought us anger, stress, and anxiety. Urban gardening has a way of addressing a lot of these issues. Health is now a priority, where proper nutrition means clean and healthy diet. We start with vegetables, and growing it can be fun, a stress reliever, and fulfilling, especially when you eat your first pick. And once you get the hang of it, we hope it can be a source of livelihood. Marami pong salamat. Thank you. Thank you, Ricky. At ngayon, narito naman si Ms. Ludette Carandang Cruz, another member of our RCMPD, para ipakilala ang ating speaker and Q&A moderator. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ikinalulugod ko pong ipakilala sa inyo ang mga makakasama natin ngayong hapon. Mula po sila sa Kahalagahan Farms ng Lipas City, Batangas, ang pinakamalaking earthworm farm sa bansa. Narito ngayon sina Miss Ria Bagatsing and Miss Maribel Igia upang tulungan tayong alamin kung bakit nga ba mahalaga ang urban farming, lalo higit sa gitna ng COVID-19 pandemic na nararanasan natin ngayon. Sa loob ng higit 2 bahagi si Miss Maribel ng Department of Agriculture sa Calabarzon. Ngayon ay katuwang na siya ng Kahalagahan Farms upang mas pagyamanin pa ang kanilang kaalaman sa organic farming na kanila namang ibinabahagi ngayon sa ang kanilang natutunan sa mga magsasaka at iba pang mga sektor. Makakasama rin po ni Miss Maribel si Miss Ria bilang moderator para sa question and answer forum later. So si Miss Ria
ay kasalukuyang Managing Director ng Kahariang Farms. Dati rin po siyang guro sa Thailand at ngayon ay pinamumunuan niya ang training center ng kanilang farm upang magbigay ng mas malawak na kaalaman sa marami tungkol sa pagiging agripreneur. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan sina Ms. Maribel and Ms. Ria of Kahariang Farms. Good afternoon, everyone. Nagpapasalamat kami first and foremost to the Rotary Club of Makati for hosting this and inviting us, allowing us to talk about such an important topic po. So for today, we've prepared an exciting presentation po. Si Ms. Maribel po ang mauna. We will be talking about the essentials. Paano ba tayo pwedeng magsimula sa urban gardening. And to make it fun, meron rin kaming mga show and tell. So we have a lot of materials and plant seedlings to show you to get you started po. Pagkatapos po nun, meron tayong question and answer portion. So during the whole presentation po, if you have any questions, please type it in the Facebook page, or if you're through Zoom, the Q&A chat box. So for now, take it away, Ms. Maribel. We'll share our screen. Magandang hapon po sa ating lahat. Ano po? So, sabi nga po, ano ba ang urban farming? So, ang urban farming, pagtatanim ng mga halaman sa mga bakuran o sa mga syudad. Yan po yung yan po yung dapat nating gawin ngayon, lalo na pandemic, para maalis ang ating stress. Pagtatanim ng mga halaman, gulay, at sa mga recyclable materials at di na ginagamit ng mga bagay. So para matulungan din po natin ang ating komunidad na ma-lesser po yung ating mga basura. Kasi yung mga recyclable na katulad ng mga bottle ng mga Coke, yung mga styrofoam ng mga inyong Starbucks coffee, pwede nyo na pong gamitin yan. So, makikita po natin dito sa mga picture, yan po yung mga bottle po ng ating mga soft drinks na pininturahan lang para maganda rin siya tignan. Hindi siya masakit sa mata, hindi kala mo basura lang siya. And then yung pong mga sink po natin na yung mga alulod po na itinatapon na po natin ay pwede po natin ilagay sa gilid ng ating garahe para pwede natin po siyang pagtaniman. At ito po ay safe na safe po ito para sa ating pagkain. Kasi ito po ay itatanim nyo. Hindi tayo umaasa na baka ito ay itinanim lang na basta-basta, diniligan na hindi maganda, na marumi at nilagyan ng chemical. Okay, makikita po natin yan. Yan po ay sa Novaliches po yan. Isa po yan sa vacant lot po sa Novaliches. Makikita po natin na ni-utilize po nila ito as communal garden ng urban para lahat ng mga kapitbahay po doon, yung mga nagja-jogging, magpipick and pay na lang po sila dyan at makikita nila ang sample para sa ganun, yung mga katukatulong din po nila, pwedeng gawin yan, additional kita po ng katulong. Sa halip po na kayo ay bibili sa supermarket, sa katulong nyo na lang kayo bibili para additional income nila. So, ang kahalagahan ng urban gardening, nakakabawas ng pollution sa hangin. Kasi nga po, pag marami po tayong tanim o mga halaman sa ating kapaligiran, marami po tayong malinis na oxygen na makukuha. Nagkakaroon ng karagdagan ng kita, kasi mas marami pong sipag at tiyaga, yung po ay mas may kita po tayo. Kasi hindi lang po pang sarili natin, kundi kung may surplus po, ay pwede po siyang karagdagang kita, pwede natin siyang idagdag. So katulad po sa inyo na meron po kayong mga maids, pwede rin po yan ipa-project nyo sa kanila at the same time, tulong nyo po sa kanila na sa halip na bibili kayo sa supermarket, sa kanila na lang kayo bibili upang sa ganun, additional income.
So, nagiging dekorasyon sa tahanan kasi nakikita nyo naman po sa pinakita nating picture, ano po, na kahit po siya ay mga patapon na nagamit, pwede pala itong magandang dekorasyon sa bahay. Nakakabawas ng mga basura sa kapaligiran kasi po yung lahat ng basura na pwede naman po nating gamitin, taniman, ay pwede na natin, hindi na po natin itatapon. So nakakatulong po tayo sa komunidad na mabawasan po yung basurang ating itinatapon. Yung katulad nga po, yung pong mga kitchen waste nyo po yan, hindi nyo na po dapat itapon kasi gagamitin nyo na rin po yan na pataba nyo. Nakakapagbigay ng ani na ligtas sa anumang chemical o lason. Talaga pong kayo po ay ligtas kasi kayo po ang nagtanim. Alam nyo po kung anong inilalagay nyong pataba at alam nyo po pag may sakit po ang inyong halaman ay hindi nyo po ginagamitan ng lason. Kasi po ang lason po, pag inilagay na po sa halaman, kahit ano pong gawin nyo, kahit hugasan nyo pa po at kahit anong babad nyo pa po sa gulay na inyong kakainin, ay hindi na po ito safe. Papasok at papasok po sa ating mga katawan. Okay, so. Ayan. Makikita nyo po siya. Ayan, ma'am. Kung meron po kayo dyan sa gilid ng inyong bahay, sa inyong garahe, nakikita nyo po yan. Ayan. So marami na po kayong gulay. May bunching onion kayo, may celery kayo, may mustasa kayo, may pechay kayo. Pwede rin po kayong maglagay dyan ng kahit na talbos ng kamote, upland kangkong. So hindi na po kayo bibili talaga. So makikita nyo din po yan. Yan po ay sa circle po yan. Ayan. Yung mga sako po, nilagyan po natin ng mixed soil. And then yan, pwede din po natin taniman. Yung pong nakatumba po na sako, yan po ay nakatanim po dyan ay upo. At bunching onion, makita nyo po. Pati sa gilid, pwede nyo pong taniman. Yan. Makikita nyo po yung kung may mga gulong po tayo, problema po natin kung saan natin siya itatapon. Ayan, lalagyan nyo lang po siya ng lupa at pwede nyo na rin po siyang taniman. Kung wala kayong ayan, ihilera nyo lang po sa gilid ng inyong bahay. Ayan, pwede nyo na po kayo maglagay ng sili, pwede na rin po talong, at pwede rin po dyan ang palaya. Lalagyan nyo lang po siya ng trellis. Nakikita nyo po yung nasa gitna na picture. Ano po? Yan po yung gatas, lata po ng gatas o lata po yan ng juice. Ano po? Ayan. Na hindi nyo na kailangan itapon. Lalagyan nyo lang po siya ng mixed soil at saka po nyo pwede na po siyang taniman. Yung mga styrofoam po na pag bumili po tayo ng mga prutas, makikita nyo po siya. Pwede nyo po siyang gamitin. Pwede nyo taniman po siya ng lettuce, mustasa, basta po yung mga leafy vegetable, pwede po siya dyan. Sa pagtatanim po o sa urban gardening, meron lang po tayong parating tatandaan. Yan po yung 4S. Ano po? Yung 4 essentials po. Yung number 1 po yung space. Yung espasyo po. Ano po? Pangalawa po yung sun. Kailangan po meron pong araw na pumapasok. Ano po? Sa ating halaman. Ano ho? At soil, ano po. So, dapat po ang soil natin hindi basta-basta po soil. Kasi meron po tayong nabibili na soil na hindi maganda po siya taniman. Ano po? At seeds po. Yun po. So, yan po ay sa espasyo po. Ano po? Yan po yung katanungan kanina. Ano ho? Sa balkonahe po, kung may balkonahe po tayo, pwede po tayo maglagay ng mga halaman dyan sa balkonahe. Pero kung wala naman po tayong balkonahe, pwede naman po sa window areas po natin ilalagay. Ano po? So, pwede po tayong magsabit sa ating window kung may grills po tayo doon. Ayun, pwede po natin siyang anuhan po siya. Ilagyan ng halaman din. At makikita nyo po mamaya sa picture kung paano nyo siyang lagyan. Ano po? Sa container po, ano po? Sa patio po, kung wala po kayong mapapaglagyan, pwede rin po, may mga halaman din po na hindi kailangan ng maraming sikat ng araw.
na pwede po natin ilagay sa loob. Sa garahe ho, kung nakita nyo po kanina, yung mga nakasabit po ng mga bottle, yun, pwede nyo pong gawin yun sa gilid ng garahe. Ang pinaka-importante po sa pagtatanim, yan po ang sun po. Kailangan po, meron po siyang araw. Naaarawan po siya. At pangalawa ho, yung tubig. Pinaka-importante rin po ang tubig. Dapat po ang ating halaman ay nadidiligan po araw-araw. Para sa ganun po ay madali siyang lumaki at maging masigla po ang ating halaman. Yan. Saan po tayo dapat kumuha ng mga buto? Kung minsan nagtatanong ho. Kasi minsan meron pong nagbebenta na hindi natin alam na ang buto niya ay talaga pong 100% germination. Para sa 10 buto na binili po natin, hindi natin alam kung yung pong 10 yun ay tutubo. So para mas maganda po at mas sigurado po kayo na sa inyong bibilhin na buto, kasi kuminsan may nagdo-door to door po na nagbebenta ng buto, hindi natin alam. So pupunta po tayo sa BPI. Hindi po yan yung bangko. Bureau of Plant Industry po yan. Doon po tayo pupunta. Namimigay po sila ng mga libreng buto din po. Sa DA Regional Office po, pwede rin po kayong bigyan. Meron din po mga ibinebenta sa Lazada na legit naman din po ang kanilang seeds. Sa Shopee po, ayun. Basta makikita nyo lang naman din po doon. Kung East-West, may nakakalagay naman po ng mga pangalan po doon na legitimo po ang kanilang kumpanya sa pagbebenta ng buto. Sa supermarket po, tsaka sa True Value. Or pag tayo po ay may mga tanim na po sa ating pamamahay, pwede naman po tayo mag-savings ng buto. Paano po natin gagawin? Pag po namulaklak na, katulad po ang ating mustasa, yan pong mustasang yan ay namumulaklak po. Namumulaklak lang po ito kung ito ay matanda na. Baliktad sa tao. Po, ma'am? Pag mamumulaklak, pag matanda na po siya, mamumulaklak po siya. Pag namulaklak po siya, pabayaan nyo lang po siya. Hanggang ito ay maging brown. Pag nag-brown na po siya, yun po, yung bulaklak na yun po, ay marami na po kayong makukuha na buto. Po? So, meron na po kayo uling butong pantanim. Kasi ang pechay po, ma'am, huwag nyo pong aanihin na ito ay pa-uproot o ibig sabihin po ay buo nyong tatanggalin, bubunutin. Ang pag-aani lang po ay gugupitin nyo lang po doon sa pinaka-ilalim. Yung matured lang po ang kanyang dahon. So para sa ganun po ay magsushoot pa po uli siya. Magdadahon pa po uli siya. Didiligan lang po natin siya. So ngayon po, pag ito po ay sobra na rin po sa edad at ito'y nagkaroon na po ng bulaklak, doon na po natin siya tatanggalin pag nakuha na po natin yung mga buto. Pwede rin po sa pagsuswap. Po? Katulad po kung si ma'am ay meron siyang buto na halimbawa pechay at kayo po ay may lettuce at pag marami, pwede naman po kayong magpalitan. Sa mga pag marami na po kayong na-save na mga buto. Yan. Ito po ang pinaka-importante. Dapat po marunong po tayo mag-mix ng ating lupa kasi yan po ang pinaka-importante. Hindi lang po basta-basta na pag may lupa po tayo ay pwede na pong taniman. Po? Kasi kung minsan may lupa ho na pag diniligan ho natin siya ay malagkit. So pag diniligan ho natin, akala po natin sa ibabaw ay basang-basa. Pag dinig ho natin siya, hindi po pala dumating yung tubig sa ilalim. Kasi masyado po siyang intact yung lupa niya. So kailangan po natin gawing buhaghag ang lupa. So paano po natin magagawa yon? Meron po tayong loam soil, meron po tayong compost. So yan pong compost na yan ay pwede nyo na rin pong gawin sa inyong pamamahay. Po? Yan po yung kitchen waste na sinasabi ko sa inyo po na pwede nyong gawin po sa pamamahay nyo. Ang gagawin lang po natin,
Kung meron ho tayong halimbawa ay balde. Yan. Additional na ito. Share. Share. Yan. Yan. Yeah. Okay. Ito po, ayan. Yan. Kung meron po tayong halimbawa, lalagyan lang po natin siya ng manipis na lupa sa ilalim. And then, paglagay po natin ng lupa sa ilalim, yung pong mga kitchen waste, tatadtarin po natin siya ng maliliit, and then, doon po natin ilalagay. Paglagay po natin, kukuha po ulit tayo manipis na lupa, tatakpan lang po natin siya. Ganun lang po hanggang sa mapuno na ilalagyan nyo. And then, hayaan nyo lang po siya. Pagdating po ng 40 days po, pwede na po siyang pataba. So, hindi na po kayo mamumroblema sa mga tirang kanin nyo, kasi pwede nyo na pong gamitin as compost fertilizer. Tapos, ito po, meron po tayong bali po, ang pagmi-mix ay 1 part po. So, ito po, pakikita ko po sa inyo, ito, 1 part po ng soil, 1 part po ng rice hull. Pag wala po tayong rice hull, okay lang po siya. Kasi lalo na pag sa Metro Manila, wala po tayong rice hull. Yung sodas, kung familiar po kayo, may sodas po na bibili sa lumber, pwede po yon. Meron po tayong, ito po, yung cocoa coir husk. Ito po. And then, ang pinaka-importante po, yung vermicompost. Ito po yung pataba. So, ang parati po tatandaan natin, 1:1:1 lang po sa bawat pagmimix. So, meron na po tayong 1:1, imimix na po natin siya na maigi para meron na po tayong magandang tataniman. Yan. Pag na-mix na po natin maigi, ilalagay naman po natin siya sa ating, ito po, kung nakikita nyo yung egg tray, hindi na po natin kailangan bumili ng seedling tray. Pwede na po yung mga egg tray nyo, yung nabibili nyo po sa supermarket, pwede na rin po yun, ma'am. So, ilagay na po natin dito sa ating tray. Pero yung tray po ay may lalagyan po natin ng hole dito sa ilalim. Para pag diniligan po natin, bababa po yung tubig. So, pag mag-aano na po tayo, magsisidlings na po tayo. So, ang pagsisidlings po, lalagyan po natin siya ng hole dito. Paglagay po natin ng hole, huwag pong masyadong malalim. Kailangan po kung anong size po ng inyong buto, yun din po, double the size lang, yun po ang lalim ng inyong paglalagyan. So pag halimbawa po, naglagay na po tayo ng hole, ito po yung buto. Yan. Ito po yung buto, ilalagay po natin siya. Isa-isa po, hindi po maramihan. Isa-isa po, tatakpan natin and then didiligan. So pag natapos po natin yan, meron na po tayong mga ilang days lang po, meron na po tayong seedlings. So, eto na po. Yan. Meron na po siya tayong seedlings. So, pwede rin po natin siya ilagay dito. Ito po. Ito po yung nasa garage nyo na pwede nyong lagyan nyo lang po ng tali. At doon nyo po ilalagay. Ayan po. Then, ito pong isa, ayan. Ayan po yung kanina. Ayan po. Lalagyan nyo po, para katulad po ninyo na very busy, lalagyan nyo po siya ng tubig, ng water dito. And then, ito po ay may hole. Para siya ay sumipsip ng tubig. So, ilalagay po natin siya dyan. Kahit halimbawa, 4 days, hindi pa po siya malalanta kasi nakakasipsip po siya. Self-watery po siya. Unti-unti niya po nasisipsip yan. So, para fresh pa rin po siya. So, sa mga malalaking katulad po ng yung mga fruiting vegetable naman po, ito, basta po yung malalaki, pwede po natin siya yung mas malaki po dito. Ayan.
Yan po natin siya itatanim. Ano po? So meron na po tayong pwedeng sili, pwede pong eggplant, pwede po yung okra, pwede rin po yung mga sitaw. Ano po? So okay na po. Alam na po natin ang pagmimix ng ating soil. Ito po yung mga leafy vegetable. Yan po yung sinabi ko sa inyo kanina na ang pag-harvest po. Kasi po pag maganda po ang soil nyo, kahit 20 days lang, 24 days, pwede na po natin anihin yung ating mga leafy vegetable. So ang pag-ano po natin pag-aani, yun nga po, ikakat lang po natin, yung nasa ilalim po, yung matured na masyado. Yung matured na po na leaves para po pwede pa po uli mag-shoot ng panibagong leaves. Ayan. Ayan. Ang okra po, ayan. Yan po ay malalim po ang kanyang ugat. So kailangan medyo malaki po ang pagtataniman. So ito po ang parati nating tatandaan, mga ma'am, sir. Pag po tayo nag-ani, dapat po halimbawa may nakita po tayo na alam po natin ay pwede nang anihin, like halimbawa sa okra, wag ho natin siyang patatandaan. Kung pwede po, pag may bunga po siya, every other day, mag-aani po tayo. Kasi pag pinatandaan na po natin siya kaagad, ilang 1 month lang po ang tagal niyan, tatanda na hindi na natin pakinabangan. Pero kung ito po ay ating at atin pong kukunin o aanihin, kaagad, hindi na, kung alam niyo po yung pwede na po talagang kainin o igulay, yun ay kunin na po natin. Wag natin, katulad, nakikita niyo po sa picture, kung nakikita niyo po, medyo matanda na yung okra. Pero bata pa po yung kanyang halaman, kaso lang tumanda na. So ilang weeks lang po nyo na pwedeng pakinabangan, mamamatay na po siya. Yan po. So yung regrowing naman po, para yung halimbawa po wala tayong buto, katulad po ng kamote, pwede po tayo. Yung kamote po ang dali lang, cuttings lang po yan. Pwede rin po yung kanyang ibabad po natin yung kanyang yung bunga sa cup na meron pong tubig, lalagyan lang po natin siya ng stick para madaling lumabas ang kanyang roots. Pero kung ang kukunin lang naman po natin ay yung kamote tops, yung kanyang mga dahon, pwede na po yung cuttings. Yung kangkong naman po, ang dali lang po niyan. Makikita ho natin yan, ibabad lang po natin sa tubig, magkakaroon na po siya kaagad ng magkakaroon ugat, and then ilagay na po natin, i-transplant na po natin kaagad para madali siyang magkadahon. Ganun din po yung green onion. 2 to 3 weeks lang po may na po siya ugat. Yan po yung sinasabi ko po sa inyo na pag hindi na kailangan bibili tayo ng ating pataba. Yung rice water po, yung po ay ipunin natin at pwede po natin siyang idilig. Ito po ay complete fertilizer na po. Yung eggshell naman po, pwede po natin siyang gamitin na pataba. Yung po ay didikdikin po natin siya and then medyo isasangag lang po. Mataas po ang potassium content niya. Yung banana peel po, yung po yung sinasabi ko sa inyo, nahihiwain lang natin na maliliit, ilagay po natin sa isang paso, lagyan lang po natin siya ng lupa, diligan ng konti at pabubulukin. Pag nabulok na po yun, ito po ay pataba na rin. So wala na po kayong problema na bumili pa po kayo. Pwede rin po kayo mag-alaga ng African nightcrawler na magkaroon kayo ng vermicast. Kaso nga lang po, pag napabayaan po natin sa pagkain, nilalayasan po tayo. Kaya pwede na lang yung kitchen waste na lang po. Yan. Pag meron naman pong sakit ang ating mga halaman,
pwede po tayong gumamit. Huwag po tayong bibili ng kung anong pesticide na pwede natin pong spray. Pwede po tayong gumawa ng natural pest spray po. Meron po tayong ingredients na 1 tablespoon na red pepper powder, tapos 6 drops lang po ng dish soap o kaya 2 tablespoon na powder po. Yung powder soap po, yung panglaba po, pwede po ang Tide, kung ano po. And then, 1 gallon water, i-mix nyo lang po lahat yan. After ma-mix nyo ng husto, saka nyo po i-spray. Pero kung halimbawa po, yung magkakatabi nyo po na halaman ay, halimbawa, isa lang po ang may sakit, yung dalawa ay wala. Lahat na po yan ay i-sprayan nyo. Para pag-spray nyo po dun sa isang may sakit, hindi na siya lilipat dun sa kabila. Mamamatay. Pag lumipat siya man sa kabila, mamamatay din po siya. Pwede din natin gamitin kung meron po kayong papaya leaves, di ba may papaya po kayo. Yung papaya leaves na yun po, kukuha lang po tayo ng kalating kilo na papaya leaves, didikdikin po natin. Yung pong katas niya, ihahalo lang po natin sa 1 liter ng tubig at lalagyan din natin ng 2 tablespoon na powder na sabon, saka haluin ng maigi, saka natin siya i-spray. So kung halimbawa po in-spray natin this morning at gusto nyo maggulay, pwede nyo kainin. Huhugasan nyo lang, pwedeng kainin. Unlike sa chemical pesticide, hindi nyo siya pwedeng kainin. Thank you, Ms. Maribel. Thank you very much po. We have some questions po before. So, thank you. Before we end, hopefully meron kayong natutunan at let's not forget yung 4 S's before I talk about kung bakit ba ito natin gagawin. Ano bang ang rason kung bakit tayo mag-urban gardening. So there are three reasons, top 3 reasons kung bakit tayo kailangan or importante ang urban gardening. So for now, I know na experience natin during this pandemic ang lack of food, shortage of food. Ang problema rin natin, a lot of our food is being imported from neighboring countries. So there is a lack of sustainability po sa ating bansa. So when we grow our own food, we are able to be sustainable, to sustain on our own, and even with, let's say, the help of the community, kung lahat tayo, kunyari meron tayong area sa ating barangay, we can sustain each other's vegetables. So this is a reason kung bakit importante ang umpisahin natin ng urban gardening. Second is our environment. Nakikita mo sa picture, so much pollution. If we learn how to segregate our waste, so we reuse plastic bottles, it will definitely lessen the pollution. Alam nyo ba po, ang basura natin, the top way na we manage our waste now is we dump it in landfills. Ang problema sa pagdadump na sa landfills is it creates greenhouse gases that contribute to the existing climate change that our entire planet is experiencing. There's also liquid from our trash in the landfills that seep into the creeks of the people living near that area po, and it is very hazardous. So when we practice urban gardening, nabanggit po ni Ms. Maribel, we start to learn how to compost and use kitchen scraps to help our vegetables grow healthier and grow stronger. So this also helps us decrease the amount of pollution that we produce in our country. And the most important, of course, is because of our health.
Alam natin, ngayon maraming farmers na gumagamit ng pesticide, gumagamit ng chemical fertilizer. Hindi ko alam kung nakikita niyo yung mga images of farmers wearing suits just to spray pesticides, chemical pesticides, using chemical fertilizers. If they need to protect themselves from these chemicals and we're eating it, isn't that something to be alarmed about? And a lot of organic products also, they taste a lot better. They have enzymes that help us also to grow healthier. So not only urban farming can help us also with earning extra income by selling also, but most and foremost, health is wealth, and these are the top reasons why we want to practice urban gardening. So just to end, I'd like to summarize the 4 S's. 4 S's for essential for urban farming. Nabanggit po ni Ms. Maribel, the first is our space. Earlier, may nagtatanong, in an urban setting, we all have different areas where we live in. Yung mga iba, may condo, may balcony, walang balcony. Yung mga iba, meron silang small plot area sa bahay nila that they actually have land where they can grow. So your space will dictate what you can grow. Because if you don't have if you live in a condo and you have, let's say, very little sun, you can only maybe take care of indoor plants. I have some here in the back, or you can take care of herbs. Ang maganda sa herbs is nakakatulong siya sa vegetable dishes. Do you know that this mint herb that I grew came from one cutting? So I snipped one cutting, put it in water, allowed it to grow roots, put it in soil, and after 2 months, I have this. So you can take care of herbs. Let's say if you live in a condo setting where you don't have a balcony, where you cannot hang vegetables in your window, you can start po with herbs. Now, if you have a balcony, our recommendation po, and your sun is, you have maybe the east sun, we recommend starting with leafy vegetables. So this one is an example of a lettuce seedling. Leafy vegetables na nabanggit nga ni Ms. Maribel are the easiest. And if you have a plot, an actual garden, then you have more options to grow more vegetables. There comes your fruiting vegetables, even your root crop vegetables. So number 1, your space will dictate what you can grow. Second is your sun. We need an average of 4 to 6 hours of sun every day. And the best time to water your plants is in the morning before the sun gets too hot, or in the afternoon when it also isn't as hot anymore. So, and you only want to water them when you see that the soil is drying up. So that is your sun. And then your seed, you can buy your seeds po sa BPI. Ang maganda po sa BPI at sa DA, libre na nga po at open pollinated seeds siya. So what does that mean? Open pollinated seeds mean it's seeds on its most natural state. Because when you buy seeds, usually in the supermarkets, those are hybrid seeds. The difference with that is when you collect the seeds, for example, I have, so this is a seedling of chili pepper. If this is a hybrid seed and I collect the seeds from this chili pepper, it will be a lower version of the parent plant. But if it's an open pollinated seed and I collect the seeds, it most likely will be the same as the parent plant.
So, and you can keep it generations to generations if it's open pollinated. So maganda po yan. And then the last is our soil. Three things that I just want to quickly talk about with soil is, kasi yun ang pinaka siguro overwhelming for people when it comes to urban gardening, potting soil mix. With soil, ang importante lang po is that the soil has nutrients. When you grow a vegetable, the roots suck in the nutrients from, let's say, your vermicast. So after a while, the soil loses its nutrients. So you constantly have to put fertilizer. So one is the nutrients. Two is you have to make sure it drains water. There are some soils po kasi that are clay-like or so hard that their roots cannot grow. There's no space. That's why po naglalagay tayo ng coco coir to kind of loosen up the soil. And then the third is the soil has to be loosened up that the water is able to drain down. So that's the reason why we have all these mixtures, because we need nutrients, we need water drainage, and we need a loose area for the plants to grow its roots. So those are our 4 S's. And now we will switch to our Q&A. So Ms. Maribel will come. I think we have about 3 questions for now that we can. Okay. So Ms. Maribel, what is our sige, let's share it. Okay. So, hello, Ms. Ria. Some of our prepared questions. Number 1, ano sa tingin niyo ang pinakamalaking difficulty sa pagsisimula ng urban gardening? Ano pong payo niyo para sa mga taong reluctant to start with it? So, okay. Ang number 1 po, ang parati po namin nararanasan, kaya po parang ayaw nilang i-cater ang urban farming, lalong-lalo na sa city, yung pong wala po silang mapagkukuhaan ng soil na pwede nilang gamitin. Yan po yung yung talagang pinaka-main reason na bakit sila ayaw nilang. And then siguro medyo kulang pa rin po sila sa kaalaman kung ano po yung mapapakinabang when it comes na mag-engage po sila sa urban farming. Kasi kung halimbawa po mag-adapt kayo ng barangay, lalo na ang pinaka problema po natin diyan, yung talagang wala silang sipag at tiyaga, at saka hindi nila po alam kung ano po yung talagang magbe-benefit sa kanila ang project. Kasi ang gusto lang po nila, kasi yan po yung pinaka-problema namin pag andyan na. Ang gusto lang po nila kasi ang bibili na lang sila kasi may 10 pesos lang daw po, lalo na sa city, pwede na sila magkaroon ng gulay. Pero kung halimbawa po, ma-orient muna po natin sila, magbigay po tayo ng orientation. Ano bang kahalagan ng urban farming? Bakit ba tayo mag-urban farming? Ano ba ang kahalagahan kung tayo ay mayroong sariling gulay? Ano po ba ang kapakinabangan nito sa atin? Kasi katulad po niyan, minsan in-explain namin sa mga tao na ang gulay hindi basta lang gulay. Marami po tayong makukuhang vitamina dyan. Lalong-lalo na yung mga leafy vegetable, mataas po yung ascorbic acid yan. So ngayon hindi na natin kailangan uminom pa ng ascorbic acid na medicine. Kasi nga po kung minsan, yan pa po yung pag sobrang inom po natin ng medicine na mga ganyan, nagkakos pa rin po sa atin na hindi maganda sa ating, lalo na sa mga organ. Pero kung meron po tayong mga sariwang, alam po natin na sariwa yung ating kinakain at malinis at walang pestisidyo. Kaya nga po pestisidyo, pamatay. Bakit pamatay peste? Pamatay pati po ng kumakain. Kasi po hindi natin alam na yung lahat ng pestisidyo na nakadikit sa ating gulay, unti-unti ho yan nasa
katawan natin, hindi na ho naaalis yan. And then, kung sa information po natin, hindi lang pestisidyo ang nakalagay sa ating vegetable. Kaya dapat ang pinakamaganda po talaga ay orientation. Kasi pagdating po from farm to market, pagdating sa market po, pag nagdala na po sa market, kailangan see to it ng mga ating mga taga-benta na ang kanilang gulay na ibebenta ay sariwa. So ang ginagawa ho nila, na yung pong formalin, nilalagay nila sa isang timba, and then dun ho nila ibinababad ang mga vegetable. Pag kinuha na nila, makikita nyo na parang kala mo ang kintab na sariwang-sariwa. Ang peche po, pag tayo nag-ani, minuto lang po yan. Ito po ay lanta na. How come sa supermarket, sa palengke ng ating mga pechay ay ganun pa rin po kasariwa. Okay po. Yes, Maribel, may nagtanong rin, how long can we store rice water to be used as fertilizer? Okay. Siguro siya ay pagkahugas yung rice water, pagkahugas pa lang ilagay lang natin siya, and then nag-a-add na po siya ng NPK. Andun na po yung nutrition value po na kailangan ng ating halaman. And then, matagal po yan kasi hindi po siya umaasim. Hindi katulad ng chemical na pag nilagay mo, nagiging acidic yung ating halaman. So yan ang need ng ating lupa, mas gumaganda yung lupa natin. Okay. Okay, we have another question from Zoom. Kung walang BPI nearby, or pwede bang bumili makakuha ng free seed sa mga LGU? Anong recommendation mo? Okay, good question yan. Kung halimbawa by province po tayo, meron po tayong tinatawag na Municipal Agriculture Office. Pwede po sila makahingi sa LGU ng libreng seeds. Pwede din po sa Metro Manila ngayon po, meron na rin po yung mga munisipyo. Hindi ko lang alam po sa Makati or kasi sa Quezon City, meron pong project, nakitay up po si Mayor Joy Belmonte sa DA, at meron po sila ngayon urban gardening. Nagbibigay po sila ng free seeds ang LGU. Okay. And then another question, what is the best soil type for growing veggies in empty plastic bottles? Ano pong soil mixture? Okay. Yung soil mixture po yung kanina, katulad ng diniscuss ko at diniscuss din ni Ma'am Ria. Need natin po talaga kasi ang soil natin dito sa Pilipinas, ang soil natin masyadong sticky siya. So kailangan natin parati may soil conditioner. So ano po ba yung mga soil conditioner na yan? Yan po yung kaninang coconut husk. Yung coconut coir dust, kung may coir dust na mabibili. Tapos yan po yung vermicast. Ang pinaka-importante po yung vermicast. Yan po yung pinaka-the best organic na mabibili natin fertilizer. Meron din. Tapos and then, kung wala po tayong rice hull, meron po tayong sawdust. Yan po, parati po natin imimix yan. So para maging the best lalo, meron tayong tinatawag na soil sterilization. Ini-sterilize po natin yung lupa para po yung soil-borne disease na nasa lupa ay mamamatay. So how can we sterilize yung soil? Ang gagamitin po natin, pwede ho natin ibilad yung solarization po na tinatawag, na ibibilad po muna natin ng lupa sa araw para mainitan siya at mamatay po yung tinatawag na soil-borne disease. Kung tinatamad naman po tayong magbilad sa araw, pwede po natin siyang diligan ng mainit na tubig. And I think we have one more time for one more question. This is from Facebook. Mm-hmm. What herbs are best to plant for a starter? So, yes. So my recommendation, the easiest po is probably you have your basil. Maganda rin to because it really pops out flavors from dishes at madali siyang i-propagate. So if I cut a stem from this and put it in water for it to grow roots, siguro within 1 week may makakita ka ng roots.
and then you can already move it into a soil potted plastic bottle. So that's very easy. Let's say also minimal yung light nyo sa area nyo. And then I mentioned earlier also mint. Maganda to also for dishes, but also for tea, also for juices, adding that extra fresh mint. And like I said earlier, this came from a cutting. So after 2 months, ang laki na niya. Other herbs that I recommend are chives. Ano siya, madali rin siya. And then it really adds a lot, and you just keep cutting the top and it'll keep growing. So those 3 other popular ones rin po are rosemary, oregano, and tarragon. So yes, I think that it is for now all the time we have for our Q&A. Thank you once again to everyone that watched this webinar. I hope you guys enjoyed. And if you do also have any questions, Kahariam Farms has a Facebook page, and we'll gladly answer any follow-up questions that you guys may have, so you can start your urban gardening adventure. Thank you. Thank you very much, Ms. Ria and Ms. Maribel. That is so informative, and I was so mesmerized, especially knowing that, you know, those materials around you which you consider trash can be pots and containers as well as compost, no? So sana naman ay pati kayo natuto din at simulan na natin yung urban farming. Ngayon naman, ito ang pinakahihintay natin dito, the winners of the raffle. But wait, what is this raffle, no? What are we raffling off? We are raffling off 5 seedling starter kits that composed of vermicast, which is the organic fertilizer, a 212-hole seedling tray, and a vegetable seed packet, of course, with directions, okay? So with that, we have, let me read out our 5 raffle winners. Drumbeat. Walang drumbeat. The first one is Miss Miles Quintana of Barangay Pinagkaisahan. Yan, that's our first raffle winner. The second is Wilfredo F. Bernas Jr., Barangay Cruzada, Legazpi City, Albay. Wow, congratulations. We have someone from Albay. The third one is Mr. Nehemiah C. Florentino, Barangay Poblacion 3, Nagcarlan, Laguna. And number 4 is Jeshri E. Sales, Barangay Marcelo Green Village, Parañaque. And the 5th, the last but not the least, Mr. Earl Mano, Barangay 513, Sampaloc, Manila. There you go. Congratulations, everyone. And our team will contact you for the details kung paano ninyo makukuha yung mga starter kits, no? And these starter kits, again, are courtesy of Kahariam Farms. Thank you to all, and please stay tuned to our next in this series of urban farming. Have a great weekend, everyone.